Dear Tambalan, ako si Clarissa Adahar, isa sa napakarami ninyong tambalanista. Sumulat ako sa inyo upang ibahagi ang aking kwentong nanay. Isang dekada na ang nakakaraan nang ma-diagnose si nanay na may cervical cancer. Binigyan siya ng gamot, nag-chemo, at nag-radiation therapy. Naging maayos ang kondisyon niya. We were hopeful. Akala namin, okay na. 6 years after, bumalik ang cancer ni nanay. Chemotherapy ulit. Binigyan siya ng mga mas malalakas na gamot. Nalagas ang buhok niya. Nanghina ang katawan. Natapos ang 6 sessions pero hindi lumiit ang bukol. Umuwi kami ng bahay at doon itinuloy ang gamutan. Makalipas ang 2 taon, nagpabalik-balik na kami sa ospital. Sinasalinan na si nanay ng dugo. Hindi na din kaya ng mga gamot ang sakit na nararamdaman niya. Chemotherapy ulit. 4 na session sana yung unang cycle, pero nakakadalawa pa lang siya. Hirap na. Hindi ko malilimutan ang araw. September 5, 2018. 2:00 ng madaling araw noon nang isugod namin si nanay sa ospital dahil hirap huminga. Kinabitan siya ng oxygen sa ER. Hindi lang siya mai-admit dahil may chemo siya kinabukasan sa ibang ospital. Pagdating na 5:00, kaya na daw niya at nagyaya ng umuwi. May nahanap na oxygen ng ate na ikabit kay nanay ng 9:00 ng umaga. Around 11:30, nagpaalam ako kay nanay. Ipapakancel ko kasi yung chemo niya sa ospital. Nay, aalis ako sandali ha. Ipapakancel ko lang yung chemo mo bukas para hindi masayang yung libreng gamot. Ingat ka. Mahina ang sagot ni nanay. Sabay ang marahang pagtango. Nakapila na ako sa ospital na mag-text si ate. Klang, uwi ka na. Ha? Bakit? Ano nangyari? Nagtataka kong sagot. Wala lang, basta uwi ka na. Sagot ni ate. Dali-dali akong lumabas ng ospital. Lakad takbo ako papunta ng LRT at humahangos pagbaba sa Monumento Station. Madaming pumapasok sa isip ko habang nakasakay ako ng jeep pero pinipilit kong baliwalain. Hindi ko napigilang umiyak. Pinunasan ko ang luha ko habang nakasakay sa tricycle pauwi sa amin. Ayaw kasi ng nanay na nakikitang umiiyak ako. Pagbaba ko sa harap ng bahay, nagulat ako dahil ang dami naming bisita. Nandun ang mga tito at tita ko, kasama ang mga pinsan ko. Nanlumo ako pagpasok ko ng bahay. Wala nang buhay si nanay. Hindi ko inabutan. Ang sabi ng ate, saktong pagtigil ng tricycle sa bahay. Nalagutan si nanay ng hininga. Hinubi, nakakaiyak naman yung glitters ko sa mata. Bumabagsak, mapupuwing ka. Mapupunta sa pupil ko. Lumapit ako kay nanay at niyakap ko siya ng mahigpit. Nanay, nandito na ako. Paulit-ulit kong sambit. Alam kong hindi na siya humihinga pero ibinigay niya ang buong lakas niya para mapiga ang kamay ko. Para ipaalam sa akin na
Narinig niya ako. Kahit hirap na, hindi umalis si nanay nang hindi nagpapaalam sa bunso niya. Sa tagal ng laban namin sa sakit ni nanay, akala ko tanggap ko na. Akala ko nakahanda ako. Hindi pala. Nang mawala ang nanay, gumuho pa din ang mundo ko. I felt lost. I was shattered beyond words. Ilang taon na ang nakakalipas, pero the pain does not go away. I just learned to live with it. Pinipilit kong magpakatatag at ituloy ang buhay kasi yun ang gusto ni nanay. Alam ko na nasaan man siya ngayon, she's watching over me and my family. I want her to be happy with what she sees. Salamat Nicole and Chris sa pagkakataong sariwain ang alaala ni nanay. Ang inyong tambalanista, Clarissa. Ay nako, kainis. Ba yan? Yung glitters tuloy. Napunta na Yung sa mata. glitters Paano napunta. yan? Pero partner, gawin lang nating magaan yung ano, para po sa mga nanonood ng live streaming. Tingnan nyo, ang ganda ko pong umiyak. Kasi nakabotox po yung forehead ko. So parang yung emotions, nandun lang po silang lahat sa mata. Hindi kumukunot yung noo masyado. Parang, Hindi masyadong halatang hindi, parang ano, tingnan mo, nagluluksa sa binasang ang ganda lang nung pagluha. liham. Ang ganda nung pagluha. So, para pagainin lang po natin ang kwento at hindi nyo po na-catch yung unang segment ng Tambalan kaninang 8 a.m., magpa-botox na po kayo. Punta po kayo sa Skinny Veg, dyan po sa Soler. Para yung pag-iyak po ninyo pag ganitong may drama, ang ganda lang po. Oh my God, hindi ko... Kilay din talaga yung nagdala. Yes, Pak actually. na pak ang kilay mo dyan, Thank partner. you. Medyo napantay ko siya today. Magkapatid sila ngayon. Minsan kasi mapinsang malayo eh. Minsan nagiging kambal din sila. Minsan Diretso din, lang. oo, ganon. Wala lang, pinagaan lang namin ng slight po, no, yung kwento. But it can never be, ano bang magaan sa English? It can never be, so light and affordable. Hindi siya kahit kailan, 'di ba sabi nga ni Clarissa, no? Ilang taon na ang nakalipas pero the pain does not go away. I just learned to live with it. Alam mo kasi kahit kailan hindi mo masasabi talagang okay. Natatandaan ko when we were younger, partner, nung hindi pa kailangan ng Botox. Talagang happy ka. Feel good yes, ka sa feel good Botox talaga mo sa Botox kahapon. ka talaga. Anyways, alam mo, nung mga bata pa tayo, nung hindi pa natin kailangan ng Botox, partner, natatandaan ko, pag nagbibigay tayo ng advice tungkol sa mga tao na namatayan, sinasabi natin yata okay lang yan. Parang may mga ganun tayong mga linya. Minsan, pagbata ka pa talaga, wala kang Taklesa ka. Hindi iniisip ang sinasabi. Pasmado yung bibig mo. Parang natatandaan ko, may nagsabi tayo nun, when we were younger na, it's okay, ganyan. Pero when I met somebody na namatayan ng anak, na matagal na parang mga a decade na yung lumipas. Tapos sinabi niya sa akin that it is never okay. You can never tell somebody that it is okay na mamatayan. It dawned on me na hindi naman talaga okay. Kaya lagi, partner, kapag kapatay, may namatayan, ganun, wala akong words Kasi baka mamaya, hindi ka naman makatulong. 'Di ba? Sa halip na makatulong ka, napasama pa kasi ang dami mong comment. 'Di ba? Yung mga okay lang yan, plano yan ni Lord. Siyempre, plano ni Lord ang lahat. At lahat naman po tayo, actually, una-unahan lang naman talaga eh. May mga excited, may mga hindi, 'di ba? May mga kinukuha agad, may mga hindi. So
eventually lahat naman talaga tayo babalik. Pero it's not something na sasabihin mong okay lang It's yan. okay. Oo, kasi hindi talaga yan, Yes. hindi talaga siya okay. And it's okay to not be okay. 'Di ba katulad na nararamdaman ni Clarissa. And we're happy in a way kasi sabi mo happy ka na wait lang, happy ba siya? O salamat pala, hindi pala siya happy. Nagpasalamat lang siya. Sa pagkakataong sariwain ng alaala ng nanay. At I think partner yun yung pinaka-hurtful kasi the memories eh. Pag wala kasing memories, hindi masakit. Mas masakit kasi talaga pag ang daming memories. At lalo na pag ang daming gamit. Kaya nga parang feeling ko partner, pag ako nategi, ang daming malulungkot kasi ang dami kong gamit. Alam mo yun? Marami malulungkot kasi marami kang pinagkakaatrasuhan. Well, Kung hindi ka bayad sa akin yan, ba't namatay agad, di ba? Well, bukod doon, partner, huwag ka masyado maingay. Huwag na tayo mag-well doon. Bukod doon, partner, parang feeling ko kasi kapag sa gamit kasi, it holds a lot of memories eh. Parang, di ba, kapag halimbawa ang isang tao ay nawala sa'yo, parang lahat ng nasa bahay, biglang may extrang buhay siya or extra meaning siya. Kaya nga sabi ko, pag ako nawala, parang feeling ko marami malulungkot. Kasi sobrang dami kong gamit na nakakalat everywhere. So, At lahat yun may memories mo. At lahat may memories diba? ko, di ba? Yung ano, asan ba yun? Yung pa-spray kong alcohol na pink, di ba? Yung mga ganun. So, kaya siya hurtful. Kaya siya ang hirap. Kasi dahil sa memories, yun talaga yung pinakamasakit at mahirap. And actually, Clarissa, I do not have words. Yes. Wala naman akong balak magbigay ng advice. We're happy that you shared your story with us. 'Di ba? Pero it's something talaga that people need to live with every day. Ang hirap lang. Kaya siguro ang kakausapin mo yung mga taong pinagdaanan na rin yun and how they cope with it, ganun, tapos, and keep the faith always, yung maniwala ka na, may dahilan lahat. At ayoko na magsalita kasi baka hindi nga makabuti. Hindi makabuti, partner. Ako Diba? naman, yun din yung yun, sisigundahan ko lang din yung sinabi mo, partner. Ito po yung mga ganitong klase ng kwento. Every time na may magpapadala sa atin ng kwentong nakakalungkot, di ba? It's really a heartbreaking story and we're always grasping for words. Kapag nakakarinig kami ng ganitong klase ng kwento kasi kailangan naming maging maingat kasi nga baka hindi makatulong. Correct, baka hindi, hindi. Correct. Tama. Yes, but we're praying for you that God will give you more strength and gusto ko lang magdwell na lang doon sa mga kaibigan natin na nakikinig sa atin ngayon na may nanay pa. 'Di ba? Minsan it's parang part naman 'yun ng pang-araw-araw nating pamumuhay na nagkakaroon ng misunderstanding, 'di ba? Conflict, 'di ba? Mga away, tampuhan, dabugan. At the end of the day siguro sana pakita pa rin natin yung pagmamahal sa parents, sa mga nanay natin kasi kahit nakakaaway natin sila, kahit nakakaawayan nyo sila, 'di ba? Nakakasagutan nyo sila. At the end of the day, kayo pa rin yung magkakasama eh. Yung sinasabi natin, pag nawala yung nanay mo, pag nawala yung tatay mo, iiyak ka rin kahit kaaway mo yan. Correct. Kasi nanay at tatay mo pa rin yan. Diba? Kung ikaw pinaniniwalaan mo lang ngayon, jowa mo, diba? Mas higit kang inilaban mo yung jowa mo, hindi diba? ka na mamapanindigan ng gandulo. Nakakalurke, diba? Ako sa akin, pakinggan lagi natin. Kumbaga, pakinggan natin yung mga magulang natin, makinig tayo sa kanila, mahalin natin sila, i-treasure natin yung moment na nandyan sila, na pinagsisilbihan tayo, pinaglalaba tayo, diba? Sinasabihan tayo. Pasalamatan natin yun, mga kaibigan, yung mga ganong klase ng moment. Kasi, pag nawala po sila talagang lahat ito at saka yung memory of halimbawa heartbreaking sa correct, atin. it's really even more heartbreaking kung yung last memory ay yung inaway mo siya. Alam mo yun? Yes. Yung parang ganun. Kaya nga, sobrang luma na ng mga kasabihan na hindi ka dapat matulog ng hindi nakakaayos, kung sino man yung hindi mo nakaayos. Kasi alam nyo, laging blessing ang pagising. Hindi natin sure kasi kung gigising pa. May mga natulog kagabi na hindi na po nila inabot yung umaga. So, mahirap yung kaaway mo pa siya kagabi. Oo, diba? So, yun, yung ganun, yung choosing forgiveness always. Tama. And choosing love. Love always, diba? Wala nang ibang radio station kundi love lang. Isinegoy doon. Ang ating feel-good station, di totoo, diba? Choose love always. And it's not just towards your parents, but also to your kids, di ba? Minsan may mga pagkakataon talaga, naalala ko, meron ako isang kaibigan partner.
meron siyang anak na lalaki. Wala pa akong anak na lalaki noon eh. Si Princess pa lang yung anak ko. Sabi niya doon sabi niya, alam mo, pagka nagkaroon ka talaga ng anak na lalaki, sabi niya talaga sa akin, iisipin mo talaga, isang araw itapon siya. Parang, saan ko kaya siya pwedeng itapon? Ganon. So sabi ko, tapos ginudge ko siya, sabi ko, grabe naman, sarili mong anak, may isipan mo talagang itapon. Partner, nagkaroon ako na napakukulit na anak na lalaki. Naisip-isip ko rin paminsan. Hindi lang pala itapon, no? Isilid, diba? Ikulong. Sa ko kaya to minsan isilid para tumahimik saglit, wag na tumambling. diba? Kasi syempre hindi mo gagawin pero of yun, course, diba? hindi mo gagawin. At walang sino mang matinong nanay ang gagawa nun. Wala. Yes, yes. Joke lang yun, syempre. Oo. So, kaya ako binanggit kasi minsan, there are times that yung patience natin towards people, especially our kids, sobrang umiiksi-iksi na talaga. Bilang tao lang tayo, napapagod, nasistress. Pero, yun yung sinasabi natin, choose forgiveness, choose happiness, choose love. Kasi lagi nating tatandaan na yung oras, for parents, sa mga magulang natin, yung oras nila sa earth. Yes. Kasi tumatanda din sila. So, mas lalo na sila. For kids naman, yung oras na sila ay kids. Tama. Kasi dadating talaga yung panahon na hindi na ikaw yung trip niyan. Hindi na sa'yo makikinig yan. Hindi na sa'yo maniniwala yan. Oo, correct. At hindi ka niyan tatawagin araw-araw. Hindi ka niya nahahanapin. Totoo. So Darating yun. habang ikaw yung kinukulit, yung kakapasok mo lang yung CR, kinukulit ka na, makyutan ka na lang. Sa halip na mairita, sigawan, magalit, 'di ba? Kasi dadating yung panahon na hindi na yan ganyan. Tama. Gustuhin mo sumama siya sa'yo, ayaw na niyang sumama sa'yo. 'Di ba? So habang excited siyang sumama sa'yo, excited siyang dumikit sa'yo, excited siyang umangkla sa'yo, 'di ba? Namnamin mo kasi lalaki din yan. At lilipas din yung panahon na yung, of course, they'll still be sweet, but in a different way. Iba yung sweetness iba yung hug ng bata eh. Sa hug ng nagdalaga na siya or nagbinata, 'di ba? Correct. So today mga kaibigan, bibigyan lang namin ng DN, 'di ba? I-emphasize lang namin that today choose love, choose forgiveness. Kasi Correct. mahirap pong mabuhay na may galit, mahirap na mabuhay na may katampuhan, and mahirap 'di ba magpatawad kapag wala na po yung tao. Oo, 'di ba? Kasi mahirap maghahanap ka pa ng espiritista. Pwede mo po bang ako Kausapin ko yung tulungan? kaluluwa nito. May Di ba? atraso po kasi ako sa kanya. Correct, 'di ba? Parang ang pangit. Kung kailan shootay na paano kung halimbawa yung espiritista kwak-kwak lang din. Iba yung naitawag. Piniperahan ka lang. Or pinirahan, or ang what's worst part, iba yung naitawag na spirit. 'Di ba? So, 'di ba, doon na tayo sa habang nabubuhay. Yes. Diba? Yun. So, Clarissa, thank you very much. Sa story ng nanay mo, ni-remind mo sa atin na bigyan ng halaga yung buhay natin. Tama. And yung buhay ng mga tao sa paligid natin. Yan. Correct. Salamat sa lahat ng mga kabisya natin na nakatutok, sa mga tambalanista natin na nakatutok dito sa radio. And by the way nasa watch live natin yung ilan natin mga tambalanista. So good morning sa inyo. Good evening, good afternoon, kung anumang oras kayo ngayon na nanonood sa anumang parte ng mundo. Salamat ng marami, nakatutok kayo sa amin sa Love Radio. Yes, you can watch us live every day via our website www.loveradio.com.ph. Again, Clarissa, thank you very much for sharing your story with us. At kung ikaw ay may kwento rin na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Ang sabi ni Rom Maglala, ngayon aga-aga pinapaiyak nyo ako. Diba? Rom, ano na yung mga pangkulot tsaka pang ng hair? Inaantay ko yun, hindi na ba yun tuloy? Bago ka magdrama dyang iyak-iyak, Rom. Asan na yung mga pangkulot? Ayan tuloy, message ka, Rom. Naisahan ka. Yan. Rom, hindi ako nagkukulot, lagi ako nakatali. Hinihintay ko yung pangkulot, ayoko gumastos. And syempre, partner, batiin ko lang din ng happy birthday ang aking only sister, di ba? Ang aking katangi-tanging kapatid na babae. My sister who's celebrating her birthday today. Happy birthday, Catherine Gaite. Love you, Chay! Hi, happy birthday! Enjoy. Magpapa-barbecue ba siya? Hindi ko sure. Kung pagpapabarbecue siya, hindi ka kasali. So, huwag ka na magtanong. Ba yan? Hindi ka kasali doon. Kahit stick na lang, kahit Hindi. sauce na lang, kahit sausawan na lang, pwede na yun. Happy Sige. birthday, Chay. Okay, so usawan, pero ikaw magbabayad ng delivery. Ay, wag na nga lang.
Ay nako, salamat na marami sa pagtutok mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon. Sa malanding may determinasyon. Yon!